Ayan mga idol, magpapalit po tayo ng bagong starter. Sunog po starter nito. Nakailang balik yung mekaniko, hindi po magano pa, kaya palitan namin ng bago dahil nasunog na. Papalitin din natin ng battery at fuse. Okay, abangan po natin ng update na lang po tayo mga idol. Panoorin po kung paano magpalit ng starter, paano mag-repair pati nung wiring nito. Ayan, thank you.
Ayun, temporary electric tape for safety mga katoda, mga idol. Ganyan tayo pagka mag-testing. Lahat ng mga linya na naka-open, natin muna pong lagyan ng tape para safety. Walang grounded. Ayan po mga idol, temporary nating lalagyan ng mga tape ito. Yung dalawang linya galing sa ito sa starter at para matesting natin. At nare-record natin yan, pati yung galing sa battery pagka starter medyo nasunog. Babalutan po natin ng tape yan. Ngayon temporary po nating lalagyan ng tape para matesting at mapaandar. Pag naandar na po na testing, bago natin ipipix mga idol. Update na lang po tayo mga idol. Ayan, tinitipak po ng temporary para lang po matesting. Sa ganun, pag umandar na, saka natin ipipix mga idol. SKYGO 150 Classic. Ito po yung motor na aking, sa manugang ko po ito mga idol. Ayan. Okay. Testingin na natin mga idol. Ayan, temporary lang po yan mga idol. Temporary. Bago natin bibirin. Okay, testing. Ayun, na-testing natin. Medyo may loose. Higpitan natin maigi. At para pag may loose kasi nangangainit. Baka madali na naman. Ayan, fix natin bago natin testin. Okay, ulit. Ilaw mo yung susi. Starter. Start mo. Yun. Ganyan dito. Dito. Okay, mga idol. Naandar na. Kabit na po. Air 150. Teka lang. SKYGO. Excuse me lang. SKYGO Classic. Inaltan po natin ng starter at battery. Okay na po. So, nasusunod po pag nadal sa mekaniko, lagi na lang pong gano'n. Kami na po nagkabit. Ayos, nakuha. Salamat sa inyo panonood.